Okay, so last week class, we started discussing our drugs for epilepsy. We started differentiating the different types of seizures class. Diba? We have the partial and the generalized. So sa partial, all you need to remember is that there is localized onset of the seizure, meaning there is a certain part of the brain na nagkaroon og dysfunction and then nagkaroon og abnormality sa firing sa mga neurons. So that's partial. We have different types of partial, the simple, the complex, and katong secondary na generalized seizure. And then we also have generalized seizure class wherein there is no really evidence of localized onset, meaning most likely the whole brain is affected sa generalized seizure. And then we have different types. We have the most dramatic one, the generalized tonic-clonic seizure, or that's what we call the grand mal. And then we have the petit mal, or the absence I mean. And then we have the tonic, atonic, we have myoclonic seizures, and we have infantile spasms for the infants. Now, most of our drugs for seizure class is, ang ilahang action is on the action potential. So si action potential, remember, is kanang pag-fire sa neuron nato sa mga impulses. And it involves different types of ions, especially the sodium and the potassium. Okay? Actually, we started with phenytoin, which is the oldest non-sedative anti-seizure drug. The most common brand name in the market is Dilantin. This is formerly known as diphenylhydantoin. Now, naatay oral preparation of phenytoin. We also have intravenous injection, but phenytoin is not really recommended na ihatag intramuscularly because of variation in the bioavailability. So ang pag-absorb niya class dili ing ato ka stable pag ihatag siya IM. So thus we give this orally or IV. Ang mostly nga ginahatag IM is the fosphenytoin, which is an analog of phenytoin, pero siya prodrug. So prodrug siya inside the body, it will still be metabolized to phenytoin class. So phenytoin gihapon siya on the end. Now, just like other drugs for seizure, again, this phenytoin take its action sa action potential, especially on the conductance of our membrane to the major ions. We have the sodium, the potassium, and the calcium. Na siya effect din ha para dili magsigig fire ang neurons. So especially the sodium channel class. Once the sodium channel is opened, sodium will enter the cell and it will be depolarized. So diha na magsugod ang firing sa neuron class. Naa na dayon action potential. And then maano pa jud, masigundahan pa sa pag-take og movement sa ato ang potassium and even sa atong calcium, in which calcium is very important in the release of our hormones and especially our neurotransmitters like norepinephrine, acetylcholine, and even GABA. So kung i-inhibit na sa phenytoin ang action potential and then ma-inhibit sad ang pag-release atong mga excitatory neurotransmitter, ang result ana will be the blockade of the firing of action potentials or firing of our neurons. Kasi mao na siya ato ang problema with the seizure. Kasi sa seizure class, there is abnormal firing, repetitive firing of the neurons. Paspas kaayo ang firing. Na dili na makapas ang lawas sa message nga ginahatag na paspas kaayo sa ato ang neurons. So na-mention na nako kagaina, calcium is very important in the release of our hormones and neurotransmitters.
neurotransmitters. Thus, if we inhibit calcium class, we may also inhibit the release of excitatory neurotransmitters like the glutamate and even the norepinephrine, the epinephrine, and acetylcholine. However, it's the other way around for GABA because when you have inhibition of the calcium, there will be enhancement on the release of GABA, which is an inhibitory neurotransmitter. Okay, so for the therapeutic level and dosage of our phenytoin, for most patients, the therapeutic plasma level is 10 and 20 or 10 to 20 micrograms per ml. So muna siya ang gusto i-achieve sa mga physician kapag the patient is under phenytoin therapy na dapat ma-achieve ni siya na plasma level para ma-block jud ang sustained repetitive firing of the neurons of the patient. So kailangan na siya ma-achieve. For adults, I think the dose is 300 milligrams per day. That is class bisag pila pa ang weight sa adult. Mao na siya ang dose nato sa phenytoin, 300 milligrams per day. Okay? Pero dili ta pwede basta-basta mag-increase sa ato ang dose sa phenytoin because phenytoin is considered a toxic drug. So naa siya low therapeutic index. Now for the interaction and interference with the laboratory testing, this is very important for clinicians to avoid toxicity kasi very toxic si phenytoin. So we have to remember, class, that phenytoin is an example of a drug that is highly bound to plasma. So 90% of the drug na na-absorb, class, will just be bound to the plasma protein, especially the albumin. So kung kung iinom ka og 300 milligrams, kung for example 300 milligrams reaches the blood circulation, only 90% is baliktad, only 10% is considered free drug. Pag free drug na siya, maulang na siya ang naay ability to bind to the receptor and take its pharmacologic action. The rest na 90% will be bound to plasma proteins. They are not free and they cannot bind to the receptor, thus they cannot also take their effect. Okay? But there will be time na kaning mga phenytoin nga naka-bind dito sa atong plasma protein will be released. And once released, mahimo silang free drug. And that's the time na they can take their action. So muna siyang reason nga nung dili ta pwede basta-basta mag-increase sa ato ang dose, mag-increase sa ato ang dosage regimen kasi there will be possibilities na ma-prolong ang action ni phenytoin due to the phenytoin nga nakabind sa plasma protein and then ma-displace sila dito. Especially if naatay other drugs nga ginatake, example phenylbutazone and sulfonamides, mga antibiotic na to, antibacterial agents na to na synthetic. Pag isabay na siya sa phenytoin, these two type of drugs can displace phenytoin from the protein binding. Kasi they're also highly protein bound kaning duha. So kaya nila tanggalon si protein dito sa tanggalon si phenytoin dito sa protein, and then pag ma-release na siya, free drug, makatake na siya og action. Ligo daw siya, wala day tubig. Okay? So kailangan na siya mabalan sa mga clinicians kung unsa ang mga drugs nga pwede o dili pwede isabay sa phenytoin. Kaya pag kanang phenytoin nga nakabind sa plasma protein na displace tapos nahimo silang free drug niya, niinom na pud ang patient sa next niya nga dose, then magsubra-subra na ang iyahang dose sa phenytoin inside sa body, and that will lead to toxicity. Okay? So another thing na dapat mabalaan about phenytoin, it has a brown out. Okay. Ayan. So another thing that you have to know about phenytoin class is
is aside sa mag-bind siya sa protein nato sa blood just like albumin, kaya pud niya mo bind sa thyroid binding globulin. Protein pud nato na siya sa ato ang thyroid na ginagamit or gina-measure during thyroid function nga screening. Therefore, maka-affect siya sa results sa laboratory testing class kay mo bind man siya dito sa protein, and then dili magkaroon siya og kanang false na result. Okay? So instead, for patients class na taking phenytoin, instead of measuring their thyroid binding globulin na mga proteins, ang gina-measure na lang kay ang TSH, the thyroid stimulating hormone. So para ma-determine gyud ang ilahang tinuod nga thyroid function. Kasi again, maka-affect si phenytoin, maka-affect si phenytoin sa sa result sa test. Okay? May paita din hingdapita kay murag kaigang ba. Okay, next, let's talk about the toxicities of our phenytoin. So just as what I mentioned a while ago, na si phenytoin is a toxic drug na siya baba ang iyahang therapeutic index. So gamay nga increase sa dose, pwede na siya mahimong toxic. So unsa ang mga listahan sa toxicity sa atong phenytoin? We have the nystagmus, the diplopia, and ataxia. By the way, ang nystagmus is kanang early ang iyahang onset. So kapag ka ma-reach sa patient ang toxicity level, ang pinakaunang mugawas, actually naana na dira ang nausea and vomiting, naana din ang gastrointestinal na mga disturbances, pero ang pinakauna among this group of toxicities kay ang nystagmus. So are you familiar with nystagmus? Kabalo mo unsa ng nystagmus class? Wala. Walay idea. Nystagmus is this one. It's dancing eyeballs. Okay? Oh yeah, rolling of eyes. Ikaw, nystagmus. Dancing eyeballs na siya, class. Pwede siya horizontal, pwede siya vertical, basta nagalihok-lihok ang ilahang eyeballs, class. Kasi kita, just like magtanaw-tanaw, normal ato ang mata, wala na siya nagalihok. Unless na lang kung voluntarily ato ang ilihok ato ang eyeballs. But for persons nga nagkaroon ng toxicity sa phenytoin, they will have movement in their eyeballs nga dili nila makontrol. So, pwede horizontal. So, paana horizontal man. So, left to right, and then vertical, up and down nga movement, or pwede torsional, ka na maglibot-libot, nystagmus, dancing eyeballs. And then, the most common dose-related adverse effects are the diplopia and ataxia. Meaning, pag maingon kag most common dose-related adverse effects, kapag kamutaas ang dose, anha pa magkaroon ang patient og diplopia and ataxia. So diplopia class is double vision. Again, diplopia is double vision. Pwede siya nga pasulod, pwede po siya pagawas. So kani exotropia ni siya kay pagawas man ang ilahang mata. So pwede po nga isa lang pasulod or pwede po isa lang na pagawas. Pero ang ilahang vision ani kay double. So mag-ingana ang mata, class, sa person nga magkaroon og adverse effect due to the increased dose. And then ang ataxia, class, is kanang a problem with the brain na responsible for the coordination of the movement. So pag magkaroon og taas nga dose sa phenytoin, maapektuhan tong part na to sa brain, and ang person will experience incoordination sa movement. So dili na makatarong og lakaw, mukalit lang og katumba. That is called ataxia. And then, remember, class, that phenytoin, balik tagamay, is non-sedative. Meaning, dili gyud niya siya makasedate at normal dose or therapeutic niya nga dose. But if the patient is experiencing toxicity, pwede siya magkaroon og sedation.
Aside from that, pag mag-isip mo og toxicity sa phenytoin sa sunod, makita ninyo ay ang inyong isipon kay mura siyag mahimo og orangutan. Nganuman, ang orangutan na 'di ba ano na sila diri o kanang ilang baba nag-protrude. Kasi ang person with toxicity sa phenytoin will experience gingival hyperplasia. So ang gums class kay mudako, mudaghan ang iya. Hyperplasia means mudaghan ang cells. So mo na nga mudako. Ning ani ang iyahang nawong. And then also hirsutism. Remember hirsutism is kanang mudaghan ang balahibo ang balahibo class or ang buhok mudaghan. So labi na sa face mo na atong problema with phenytoin kay mudako ang gums tapos pagkahuman mudaghan ang buhok sa nawong. Mura siyang mahimog unggoy pagkahuman. Tapos mag-ano pa jud ang iyahang mata, magsigig lihok-lihok. And then coarsening of facial features with mild peripheral neuropathy. So kana ang sanawong jud kay mura jud siyang mahimong unggoy class. Tapos na ay peripheral neuropathy na especially sa tiil na ay murag mga tingling sensation sa iyahang tiil. Mura bitaw ginatusok-tusok class. Okay? Pwede siya movie na sabay-sabay sila ma-experience pero naapoy uban nga pili lang sa mga signs of toxicities ang ma-experience sa patient. And then phenytoin can also deplete the vitamin D utilization sa person. So muna nga mahulog pud siya nga magka-problema siya sa iyahang bones. We call that osteomalacia. We have a separate We have a separate chapter class for bone disorders. Basig ma-appeal pa nato siya lesson karong finals. Na nagyoy kurente may kay di balik siya dayon. And then we have the megaloblastic anemia. Okay? Pag mayroon kag megaloblastic anemia, mao ni siya ang case sa patient na mudako kaayo ang ilahang red blood cells, and then pag mudako kayo ilang red blood cells, so dili na pud na siya able mag-carry og oxygen. So mahulog gyapon siya anemia. Lahi lang siya sa iron deficiency anemia class kay ang iron deficiency anemia ang red blood cells ana sa patient gamay kani kay dako. Mostly sa nagakos og megaloblastic anemia kanang kulang ka og vitamin B9, that's folic acid, and kulang ka og vitamin B12 or cyanocobalamin. Okay? Question so far? Wala. Mubalik na tingali to silang duha kay nibalik naman ang kuryente dire. Sabi na kong maabtan og unsang oras nga jud atong klase ani. Questions class sa toxicity sa ato ang phenytoin wala. Sige. So let's continue. Aside sa phosphenytoin class, we also have congeners of phenytoin. Tatlo ni sila kabuok. Their structures are patterned to phenytoin. We have the phenacimide, which is already withdrawn from the market because of grabe nga toxicity. Parang life-threatening na toxicity, especially sa liver. So wala siya ang problema with the phenacimide. And then remaining in the market are ethotowin and the mefenitoin, wherein mefenitoin is also a prodrug, but inside the body it will not be converted into phenytoin. Instead, the active metabolite is called nervanol. So they are less toxic than phenytoin, but the problem is they are also less effective. Okay? So ano lang jud sila? Pattern to phenytoin but lesser tanan, less toxic, less effective. Okay? Wait lang ha, mag-ilis lang ko og internet. Kadjot.
Sige. So let's continue. We have, after kay phenytoin, these are still drugs used for partial seizures but can also be used for generalized tonic-clonic seizure. Ha? We have the second one, the carbamazepine. It's also a very common drug in the market. The most common brand name is the Tegretol. So ang carbamazepine, if you research the structure, it's actually related to tricyclic antidepressant kasi iyahang structure is also composed of 3 rings. So just the same with imipramine and other na mga members sa tricyclic antidepressants. So napaghihapon ng inyong task na kamo ang responsible sa pag-research sa individual na structure sa aning mga drugs na ato ang gina-discuss. Okay? Now, since class, its structure is related to tricyclic antidepressant, aside from being a drug for seizure, carbamazepine is also an effective one for the treatment of bipolar depression. So muna itong nag-discuss taog antidepressant, appeal sa listahan si carbamazepine. Though initially, ang pinakauna jud nga gamit na na-discover kay carbamazepine is it's a treatment for trigeminal neuralgia. Are you familiar with this condition? Trigeminal neuralgia. Isa ang familiar dire? Wala? Wala familiar kay trigeminal neuralgia? Sige, when you say trigeminal neuralgia, it's actually a condition wherein may problem ang patient sa iyahang trigeminal nerve. So, ka-remember mo atong, to touch and feel a girl's vagina a heaven. Kabalaman mo ano, no? 12 na sila kabuok na mga nerves na to, cranial nerves, major na mga cranial nerves. So ang isa din kati is trigeminal nerve, and ang ending mangguna ng trigeminal nerve can also be seen sa face. Okay, sa nawong. Now, ang patient nga na trigeminal neuralgia class, ang ilahang trigeminal nerve sa ilahang face kay nagani problem, maipit siya, therefore painful kaayo. So bisan pag a slight touch to the face is very painful for them. So unsa na lang og manut brush sila, unsa na lang og mamulbos sila class, painful kaayo na for them. Okay? So again, the problem is on the trigeminal nerve and na ay mga underlying cause nganong na ay injury or na ay si tawagan ay kanang maipit bitaw or ma-stretch ang ilahang trigeminal nerve na painful kaayo. So manatagaan nato sila og drug for pain, and carbamazepine can be one kasi ang pain class is also associated with the action potential. Actually ang pain can be a stimulus nga magsigig fire ang neuron, and the more nimo siya ma-feel, the more ka magkaroon og message nga sakit di ay ito siya. So muna nga painful gud kaayo for them. So si carbamazepine, since it's an anti-seizure drug that can inhibit too much firing of the neuron, pwede siya treat for trigeminal nerve para dili magsigig fire ang mga neurons niya and dili magkaroon og pain signals. Okay? Ang gina-inhibit din ang pain signals para dili siya moabot sa brain and dili siya ma-recognize sa patient as pain. Okay? So, ano na siya jay, kung dili sila matambalan, di gyud sila ka-toothbrush, dili gyud sila ka-tolerate og pain nga kanang touch, as a very slight touch to the face, dili nila ma-tolerate na sa kasakit. So, unsaon na lang og mag-toothbrush pa sila. Okay? Sige, Rosel. Okay, questions? Questions about carbamazepine? Brand name in the market is Tegretol.
Wala. So, just like phenytoin class, carbamazepine also blocks the high-frequency firing of the neurons, pero this time, it's more on the voltage-gated sodium channels. So actually, most of our drugs for epilepsy, ang target jud kay ang sodium channels. Okay? Pero ang phenytoin lang kay, muna nga, grabe po ang gamit kay phenytoin kasi daghan siya og mechanism of action that will help the patient with seizure. Kani it's more on the voltage gated sodium channel and napod siya effect dito sa glutamate. So remember that glutamate is an excitatory neurotransmitter. It can get our neurons excited, super stimulated. So once ma-decrease na siya through the use of carbamazepine, ma-decrease po ang possibility sa pagka-excite sa atuang neurons. Okay? So, unsa na mga conditions atong ginagamitan sa atuang carbamazepine? Syempre, seizure. And since under ni siya sa partial and generalized tonic-clonic seizure mo, dyan na duha iyahang pwede i-treat. But aside from that, na-mention na ako, its first use is for trigeminal neuralgia. And since its structure is patterned or similar, related to tricyclic antidepressant, it can be used for bipolar disorder. Okay? Now, another thing that you have to know about carbamazepine is it can cause or it undergoes auto-induction. Unsay meaning anang auto-induction class? Kana bang iyahang i-induce ang sarili niya na metabolism. So, di ba natay ginatawag og enzyme inducer, enzyme inhibitor. Si atong mga enzyme inducer kay kani sila ang mga drugs nga gina-induce nila ang pag-metabolize sa uban nga drugs na gitake nga sabay. Pero si carbamazepine class, di na niya kailangan og other drugs na isabay for it na ma-metabolize. Siya na mismo mag-cause sa iyahang sariling metabolism. We call it auto-induction. Pag ma-recognize class ato ang mga cells nga naga-metabolize nga naay carbamazepine, kana mismo siya na mismo kay maghatag og signal nga kailangan siya i-metabolize. So that's again called auto-induction. So paborito na nila sa board exam class kay dili tanang drugs naga-undergo og auto-induction. Si carbamazepine grabe iyahang auto-induction class. Okay? Now, therapeutic levels and dosage. Say dose nato for carbamazepine, it's most likely 15 to 25 milligram per kilogram per day. So, unlike the phenytoin nga dili siya dependent on the weight of the patient, 300 milligrams per day yun ta mostly ginagamit sa phenytoin. Si carbamazepine is weight dependent. So, kailangan siya i-compute 15 to 25 milligrams per kilogram per day. Though adults can actually tolerate 1 to 2 grams per day. So drug interaction, it can cause auto-induction sa iyong sarili, pero remember that it also belongs to the enzyme inducers nato na mga drugs. Remember the PPRCC? Isa kasi dito kay carbamazepine. So kung isabay nimo siya with other drugs, mag-cause siya og metabolism, ma-induce ang metabolism sa another na drug. Okay? I hope nagkasinabot na. Questions? Ang na mo haog na amoy wala na sabtan. Kaya medyo taas-taas yun ang chapter sa anti-seizure or sa drugs for epilepsy. Okay? So magbasa-basa na mo before pa ta mag-quiz, dili mag-cramming kay dili na siya ma-retain sa inyong memory. And if you want to do advanced reading, our next lesson will be local and general anesthetics. So huruton nato tanang drugs class. Karong Picol 1, huruton nato tanang drugs nga para sa CNS. Para sa Picol 2, mag-concentrate ta sa cardiovascular system. Okay?
Okay, so just like phenytoin, carbamazepine is well known to cause diplopia and ataxia. And actually, dose-dependent gihapon siya parehas sa phenytoin. So you know what diplopia and ataxia is. Okay? Next, number 3. Number 3 na ta, phenytoin, carbamazepine, and then we have the trileptal. Generic name is oxcarbazepine. Sa iyahang name palang daan, na-associate na nimo siya sa carbamazepine. So, meaning ang iyang structure is closely related to carbamazepine. And at the same time, kung unsay gamit ni carbamazepine sa seizure had, maupod to ang gamit ni oxcarbazepine. However, unsay kalahian nila ni carbamazepine, it is less potent, but lesser pod ang iyahang enzyme induction na activity. Okay? At disadvantage, less potent. Advantage niya over carbamazepine, lesser activity sa as enzyme inducer. Okay? So I hope klaro na. Number 4, we have the S-carbazepine. So, mga kapamilya ni sila ni carbamazepine, and to be exact, S-carbazepine is the active metabolite of oxcarbazepine. So inside the body, oxcarbazepine will become S-carbazepine, but we also have a separate drug na S-carbazepine na gyud siya. Okay? So this is for partial onset na mga seizures. Pwede siya simple, pwede siya simple partial, pwede po siya complex partial. And just like carbamazepine, kung asa na pattern si oxcarbazepine, the target is still the blockade of the voltage-gated sodium channel. Kasi din hagud mag-start class ang atoang action potential. Actually, sa action potential, kung i-drawing nato ng mga waves na makita nato sa EEG, sa ECG o sa EEG, mostly nga na natong makita. So mo ni siya katong ginaingon nga resting potential, walay activity nga nahitabo, the same ang charge both sa sulod ug sa gawas sa ato ang membrane. Pag musaka na gani na siya class, isa lang ang indication na si sodium ni sulod. Okay? Again, kaning part, resting, pag nisaka na gani na siya, sa ibot ipasabot na si sodium ni sulod. Okay? And then pag munaog na siya start, si sodium na ang nigawas. Okay? And then hangtod, actually pwede siya mag-hyperpolarize before siya mobalik o rest. This is depolarization here. Nahimog more positive ang sulod sa cell. This is repolarization here. Mabubalik og negative ang sulod sa brain. Tapos hyperpolarization here. Pag sobra pa siya sa resting potential, kay daghan na gyud og potassium nga migawas. Pero most of our drugs, para dili magsugod, kasi the start of the action potential involves the influx of sodium. Mo na nga ato ang most of our drugs, ang target gyud ang sodium channel. Close gyud na nila para di magsugod si action potential. Okay? Di mag-fire ang neurons. So, kana. Unta nagasinabot ang butang. So, unsa na to? Ikapila na to nga drugs class. Drug, phenytoin, carbamazepine, oxcarbazepine, S-carbazepine. The number 5, we have the phenobarbital. So, sa inyong klase kay Ma'am Cherry sa PharmChem to nga lab, siya ang mag-discuss sa inyo sa anxiolytic, sedative, hypnotics, kung kanang mga ginagamit nato pampatulog, pampakalma, kanang ginatawag nato tranquilizers. Si Ma'am Cherry na lang akong ipa-discuss ana. Kay murag daghan kaayo akong i-discuss, dili na nako siya kaya humanuntanan. So nagpatabang nako. So dito na ninyo mas masabtan ang action ni phenobarbital, kasi ang pinakagamit jud ni phenobarbital is ano gyud siya, anxiolytic, meaning pag mayon kay kag anxiolytic, it's a drug for anxiety,
and sedative, hypnotic. So sedative means pampatulog or what do you call that? Pang-sedate. And then hypnotic, ang sedative man good, pwede lang ka nga mukalma ka, pero not necessarily nga makatulog ka. Pero pag maingon na gani nag-hypnotic, mao na gyud na nang makatulog na gyud ka. Okay? So ang phenobarbital pwede nga to. Pwede siya anxiolytic, pampakalma para sa mga nag-anxiety, sedative, and hypnotic. And among our drugs for seizure, this is the oldest anti-seizure drug. Pinakauna gid nato ni siya class. Pinakauna nato nga drug nga ginagamit for seizure. Kaya lang ang disadvantage lang sa paggamit sa phenobarbital sa seizure kay makatulog atong patient. Okay? Labi naghimuan niya maintenance drug, adlaw-adlaw siya moinom. Maapektuhan ang pag-function sa atong patient sa iyang day-to-day life kay masedate man siya pirmi. Nakuha? Amo lang problema kay phenobarbital. So this is a derivative of barbituric acid. Sa ano na lang na ninyo siya i-discuss ha sa chapter nga anxiolytic, sedative, hypnotic. But among the barbiturates class, ang ilahang group of drug kay ang tawag barbiturate. So ang sa ilahang tanan longest acting na barbiturate si phenobarbital. Ang atong common nga brand name sa market kay Luminal, naapod ta actually Rhea na phenobarbital. So ang iyahang ang iyahang dose na naa sa market na ni siya 30, 90, and 120 milligrams. So, naka-tablet. Okay? So again, do not forget ha, kaning mga anti-seizure drugs na to, mga prescription drugs ni sila. So si phenobarbital gani kay kailangan ni siya S2 nga license sa doktor, and then S2 na prescription para makapalit ka ani kasi included ni sila sa dangerous drugs. Okay? So unsay mechanism of action ni phenobarbital? Si phenobarbital actually is parehas ang iyahang mechanism of action kay benzodiazepines. So remember the benzodiazepines, the BZD. Ang example ani katong diazepam, diba ang ilahang action is on the enhancement of GABA. So ingana pod ang sa class sa barbiturates, especially kaning atong ginadiscuss karon nga phenobarbital. So ang mahitabo ana man good pag kani sila either benzodiazepines or barbiturates. Example, mao ni ato ang cell, nya naa dinhi GABA receptor. Kani manggod sila, either si BZD or si barbiturate, mo bind manggod ni siya sa allosteric site. Diba pag mayon kag allosteric site, kay it's a site other than the binding site. So ang mga receptors nato dili lang isa iyahang binding site. Na siya major one, pero napa siya other binding site than the major one. So for example, dinhi nga part mao ni iyahang allosteric nga binding site. So example ni inom og phenobarbital ang patient, ni bind si phenobarbital dinha. Ay, kulang isa. Ay, tama din. Phenobarbital, ni bind siya dinha. Pag bind niya ana class, it will cause enhancement sa GABA receptor nga motaas ang affinity sa GABA. So mas mag-bind na hinuon si GABA sa iyahang receptor. Magkaroon og conformational changes sa receptor na mutaas ang affinity ni GABA sa iyahang sariling receptor. Thus pag si GABA mo bind sa iyahang GABA receptor, di ba ang consequence, ang result ana will be the opening of the chloride channel. Pag ma-open na siya, musulod ang daghan nga chloride. And remember that chloride is negatively charged. Pag negatively charged class,
it will cause repolarization or even hyperpolarization of the cell, meaning mahimog more negative ang inside, which leads to inactivation. Or pwede nga mag-decrease iyahang function. So pag mag-decrease ang function sa cell, that is very good for patient na na-seizure. Kay ang patient na na-seizure, very active iyahang cell, nagsigig fire, especially the neurons ha, nagsigig fire iyahang neurons. No, kay nitaas man ang affinity ni GABA sa iyang receptor, so ni-bind siya din ha, ni open ang chloride channel, and isulod ang daghan nga chloride leading to the decrease of the function of the neurons. So makatabang yun siya class sa taong na naay seizure. So parehas na sila og mechanism of action ha, benzodiazepine o barbiturates. Nabasig mangutana mo sa kalahian nila ma'am kung parehas sila og mechanism of action, nganong wala na lang na sila giisa ka grupo. Lahi-lahi ni sila og structure class. Lahi ang structure ni benzodiazepine, si barbiturates is pattern sa barbituric acid. And aside from that, ang ilahang effect magkalahi. Si benzodiazepine increases the frequency of opening of the chloride channel. So pag mo-bind na si GABA din ha, ang mahitabo magsigig abre ang chloride channel. Mo increase man ang frequency, masige siya abre, close, abre nasad, mupaspas ang sigig close open sa chloride channel. So pag magsigig close open ang chloride channel, actually it will increase the chloride inside. Ang barbiturates, especially the phenobarbital, the same mechanism of action pero ang gina-increase niya is the duration of opening of the chloride channel. So I hope nasundan pa na siya. Increase the duration of opening. Si benzodiazepine, sige close open. Mutaas ang chloride sa sulod. Kaya sige man siya close open. Si barbiturate, magsige na lang yun siya open. Kaya may increase man ang frequency, ay ang duration. Pag open niya, dugay na ang panahon before siya mo close. Okay? Muna ang kalahian ni benzodiazepine ug ni barbiturates. Pero sa sunod, pag pangutanon mo, kinsa ang mas safe sa ila ma'am, si benzodiazepine or si barbiturate? Ang tubag ana si benzodiazepine. Mas safe na siya kasi do magsige siya open class pero take note nga mo close gihapon siya. So dili ing ato ka grabe ang pag-depress sa function sa cell. Compared to phenobarbital or other barbiturates nga, open na lang all the time si chloride channel and mag-cause mangguni siya og respiratory depression. So pati mga cells sa ato ang lungs, ma-depress ilahang function. So mo na di na makaginhawa atong patient. Okay? So as pharmacist, dapat kabalutaan na ha. Napa mo class? Or basin nag-information overload na ta? Buhi pa? Natug na mo dira ha? Buhi pa man, ma'am. Ikalima pa lang biyan ni nga drug sa seizure ha, daghan biya kay tag-drug sa seizure. Okay, so kaya pa. Sige, nagihapon ta sa drugs for partial seizures and generalized tonic-clonic seizure. So, do not forget ha, kanang generalized tonic-clonic seizure mo na itong grand mal or kanang pinaka-dramatic na ito nga seizure, kanang inyong nabalaan, na mugahi, tapos mukirig. Mao ni siya. So, para din ha, ato ang phenobarbital. Hapit na mag-abnormal firing ang inyong neuron sa kadaghan sa inyong isulod. Wala problema. But you know, class, na phenobarbital, haingon ko, it's a sedative hypnotic na drug. So, pwede ni siya gamiton kanaganing pampatulog sa patient. Sample, nag-insomnia atong patient, pwede ni siya gamiton si phenobarbital. Pero long-acting man gud ni siya, so tibok adlaw gyud plus may sige na gyud katulog ato ang patient ani. Pero mas nindot ni siya gamiton during
operation, surgery. Kaya na ay mga operation, di ba, na kailangan patulugon ang patient. So before sila hatagan og anesthesia class, before surgery, ginatagaan na sila og pampatulog. So phenobarbital is one nga pwede nato gamiton. And since long-acting siya, makasustain siya nga magtulog ang patient even if dugay mahuman ang surgery. Okay? So dili lang na siya tungod sa anesthesia nakatulog ato ang pasyente ha. Before ang anesthesia, tagaan gyud na siya og pampatulog. So ang problema lang din ha kung ang atong pasyente wala na tablan sa iyahang sedative. Kay magmata gyud na siya sa duration sa iyahang surgery. Okay? Naagnamoy patients ngayong anak class dili matablan sa ilahang pampatulog nga gihatag. Unya dili ba na siya pwede dugangan og dose. Labi na og nagsugod na ang surgery. Tapos nakamata, dili na siya pwede dugangan ang sedative niya. So magmata na lang yun na siya sa, pero wala siya na feel ha kay lahi ba ang action sa anesthesia, napud ba action niya ang anesthesia. So nakamata lang siya pero wala siya na feel na pain. Okay? Dili man pud totally nga makita nila paano kay di ba ginatabunan man na ilahang nawong. Pero actually naana sila ma-feel. Ma-feel na nila nga kanang for example na ay ginakalikot-kalikot ang doktor sa ilahang tiyan, for example ang surgery kay sa tiyan ha, ma-feel na nila pero walay pain. So unya madunggan pud na nila unsay mga nahitabo sa paligid. So kung unsa na mga ginaingon sa doktor, sa mga nurses din ha, mabatian na nila kasi either wala gyud sila na sedate or in the middle of the surgery nakamata sila. Okay? Kangiyang usahay mabatian na nila nga kanang ginahabwa bitaw ilahang tinai, like ginakuha ang ilahang tinai, no, ma-feel na nila pero walay pain. Okay? Ang problema class kung ang nag-wear off kay ang anesthesia. So man nga crucial kaayo ang trabaho sa mga anesthesiologist. Gamay lang baya ang atong anesthesiologist class nga dako kay nagbayad sa ilaha. Kasi ang ilahang trabaho is very crucial ug kanang delikado. So pag nag-wear off ang anesthesia, medyo lisod na siya. Kay kana may ma-feel na gid ang patient ana. Mana for long duration ng mga surgery, ang pati ang anesthesiologist naagyo na dito for the whole duration and mugamit na sila og kanang inhalational na anesthesia para na-anesthesia all throughout the duration of the surgery. So nalay ka ng kanang ganing mawalang effect sa anesthesia tapos maka-feel og pain ang patient. Tabi na effect sa ilaha. Usa ni ang Korean drama nga kanang ang babae murag ang kamot ba to niya? Giputlan ba to siya kamot ato? So basta na siya surgery, murag giputlan ata siya. Di ko kahinumdum kung ano to siya, Dr. Stranger ba to siya or Dr. Romantic. Pero tinuod to siya nga case class. Kanang during surgery, nag-wear off bitaw ang anesthesia. Tapos na-feel bitaw niya ang pain sa patient. During surgery, naka-feel na siya og pain kay nawala ang anesthesia. Maka-develop og kanang memory ang brain nga bisag pag naayo na gani siya. Nakalimot ko sa pangalan sa condition nga kanang makalimot ko sa pangalan sa pain niya iyang na-feel nga bisan pag nahuman na ang surgery, naayo na siya, wala na siya samad, ma-feel gihapon niya ang pain. Mao na siya ang problema. Hindi na ko kahinumduman sa itong palabas. Kasi gusto ninyo tanawon ulit. Kalimot ko. Okay? Therapeutic levels of phenobarbital is 10 to 40 micrograms per ml. So number 6 na ta, we have the primidone. Brand name in the market is Mysolin. This is otherwise known chemically as 2-deoxyphenobarbital. Parang romantic doctor, no? Katubi tong nawa note. Kanang wala nakabantay ang anesthesiologist nga natanggal ang unsay tawag ana tube nga dito nagadaloy ang anesthesia padulong sa patient. Mo to nga in the middle nakamata ang patient tapos naka-feel siya og pain. Babae man to, di ba? Sige ito siya kanang
kanang hilak kay ma-feel niya ang pain bisag wala good kay naayo naman siya kana. Okay, so we have primidone class, which is a prodrug. So take note class na primidone is a prodrug. Inside the body, it will be converted to phenobarbital and the PEMA, the phenylethylmalonamide. Pero ang iyahang anti-seizure nga activity is attributed more on the phenobarbital na ano niya, kanang metabolite niya. Okay? So mechanism of action is actually similar to phenytoin. It can block the receptors that's being blocked also by the phenytoin, but actually may sedative siya na activity because again it can be converted to phenobarbital inside the body. So just like the other drugs natong na-discuss, si primidone para gihapon for partial seizures as well as generalized tonic-clonic seizures. And primidone may be more effective than phenobarbital for this condition. Okay? Now, toxicity. So, since ma-convert siya sa phenobarbital inside the body, then the same sa phenobarbital. So, ito kung gi-mention kagain nga toxicity sa phenobarbital, it's respiratory depression. Lisod ang ginhawa ato ang patient ani. And since phenobarbital is a sedative hypnotic, the patient may experience drowsiness. Okay? Even at the early course of treatment, maging drowsy na ato ang patient, and most of the time pag ang initial dose sa primidone nga gihatag dako kaayo, since ma-convert siya phenobarbital inside the body, makatulugon gyud ato ang patient. Ang problema kung maging toxic siya, again, it's respiratory depression. Okay? Questions? 6 na nino? Nagan kayo tawag drugs. So number 7, vigabatrin. From the name itself, GABA. So pag makita ganin na ninyo ang iyang pangalan, vigabatrin, dapat maisip na ninyo na it has something to do with GABA. So to be specific, mechanism of action of vigabatrin is the inhibition, irreversible inhibition of the GABA-T. GABA-T is GABA aminotransferase. It's an enzyme responsible sa pag-destroy or pag-degrade sa GABA. So just like our other neurotransmitters class, parehas kay acetylcholine. Si acetylcholine, ginaguba na siya ni acetylcholinesterase. Tapos ang ato ang mga catecholamines like dopamine, norepinephrine, epinephrine, even serotonin can be destroyed by MAO, monoamine oxidase, or even the COMT. So nagid tay mga enzyme class sa body nga nagabalance sa everything. So mag-destroy na sila sa mga na-release na neurotransmitter. For GABA, please do not forget the enzyme responsible in the destruction or degradation of GABA is the GABA-T or the GABA aminotransferase. Now for vigabatrin, iyahan na siyang i-inhibit para walay muguba sa GABA sa atoang body, managhan ato ang GABA, and ano na siya class, that is useful for patients nga naay seizure. Okay, mudaghan ilahang GABA, and then remember that GABA is an inhibitory neurotransmitter para dili kaayo active ang pag-fire sa atoang neurons. So para asa karon ang atuang vigabatrin, so pwede siya syempre gihapon for partial seizures and the West syndrome. So ang West syndrome class is a type of seizure actually na associated siya with infantile spasm. Tapos ano na siya, tulo na siya ka klase nga seizure. Ano na siya, epilepsy nga syndrome niya, tulo ka klase. Na ay infantile spasm, meaning sa ano ni siya, sa bata, sa infants. So na infantile spasm, mag-seizure ang infant. Tapos pag tanawon ang iyahang EEG, electroencephalogram na pattern, na ay ginatawag og
ako na lang siyang isulat para mas dali. So again, ang West syndrome kay triad na siya. Triad of symptoms. Number 1, infantile spasm. The patient has infantile spasm. Tapos number 2, na siya hips arrhythmia. Arrhythmia. Ano na siya? Makita niya siya sa EEG nga ang iyahang EEG class na spikes. Na spikes tapos na mukalit og wave. Dili na ko ma-describe wa ko picture later na lang. And then the third one is na ay mental. Ang ikatatlo, the patient has mental retardation. Okay? So na ay mental retardation. Remember nga sa bata pa lang magsugod na ang West syndrome, and since affected ang iyahang brain, nauwi siya into mental retardation. We call it West syndrome. Okay? So ang iyahang sa iyahang hips arrhythmia na siya spikes nga daghan class sa iyahang EEG tapos mukalit og wave niya spikes. And that's how the doctor diagnose pag makita na nila ang nga pattern sa iyahang EEG. So para dinha ang partial ay ang vigabatrin, partial seizure ug sa West syndrome. Okay? Question so far? Adjust lang. Wala. So, for the toxicities class, it can cause drowsiness, dizziness, weight gain, agitation, confusion. It can even lead to psychosis since pwede siya mag-decrease o mag-increase o GABA na ma-depress na pagmaayo ang function sa iyahang neurons. And then visual field defects. So ang pananaw sa patient ani pag ma-reach na niya ang toxic level kay naanay mga disruption on the image nga iyahang makita. Okay? Next, 6 na to no? Or 7 na to. Next is we have the lamotrigine. The brand name is Lamictal. Kasi itong nag-mention og lamotrigine sa ako Nakalimot na ko. Na nag-mention og lamotrigine, no? Kasi ito. Again, brand name is Lamictal class. Mechanism of action. So just like other anti-seizure drugs, this targets the voltage-gated sodium channel. So para dili mo sulod si sodium and then dili mag-start ang action potential. So dili magpirmi ma-stimulate ang neurons. And aside from that, also it can decrease the release of the excitatory neurotransmitter, the glutamate. Okay? So para asa ang atong lamotrigine, pwede siya for generalized tonic-clonic seizures, other types of generalized seizures, although it can also be used for partial seizures. So actually appeal na sa other types of generalized seizures si absence. So remember si absence katong kalitlag tanga ang atoang patient. And naanapuntay another syndrome aside sa West syndrome, we have the Lennox-Gastaut syndrome nga sa infant gihapon ni siya class. So mauni siya ang mga pwede ma-experience sa patient. And this one is the hips arrhythmia. Naghihapon siya with hips arrhythmia. This is the differentiation between West syndrome and the Lennox-Gastaut syndrome. So differentiate na natin sila kay parehas man sila nga sa infant. Or sa bata, I mean. So, ang age of onset sa atong West syndrome class is infancy or even early childhood. So, unsa ang features ani? There is recurrent gross flexion. Di ba pag mayingon kag flexion tapos extension, di ba? Duha na sila kaklase. So, naay gross flexion, tapos there will be movement of the trunk and the limbs, and then less frequently extension
movement. So most likely flexion tapos less nga extension. So natin ginatawag sa lump spells or mo na siya ang infantile spasm. So sa bata magkaroon siya og seizure class or we call it jackknife seizure. Now sa EEG, kung tanawon ng EEG, natin ginatawag og hips arrhythmia or mountainous dysarrhythmia nga nabitoy spikes tapos mo wave mo spike na sad. Okay, so may mga non-specific na mga waves din ha sa electroencephalogram. So ang treatment for West syndrome aside sa ato ang na-mention gaina tong vigabatrin, we can use the adrenocorticotropic hormone. Pwede siya hormonal correction. Pwede po siya corticosteroids and then benzodiazepine. So atong problema lang sa prognosis, most children left mentally impaired, meaning mahimo ug mentally retarded ang atuang bata pagdako niya. Now for the Lennox-Gastaut syndrome class, it's late siya compared to the West syndrome do sa bata gihapon kasi infancy. Kani the age of onset is most likely 2 to 6 years old. So unsa ang mga reasons nga etiology ha, so origin, unsay reasons nga nung magkaing-ani ang ato ang patient? Pwede because of premature siya or naay perinatal injury or naay mga metabolic disease during infancy. So, kapag kasi Lennox-Gastaut syndrome class kay dili siya matambalan, pwede siya mauwi into West syndrome, baliktad, West syndrome una, tapos pwede siya mauwi into the Lennox-Gastaut syndrome. So, maunsa ang patient class sa naay Lennox-Gastaut syndrome, there will be atonic or astatic seizure. Kana bitong manggahi ang iyahang muscles tapos pagkahuman dili siya manggahi, walay kusog ang iyahang mga muscles pag atonic, tapos kanang mukalit na lang siya og katumba. Tapos after matumba siya, there will be minor motor or kanang tonic-clonic and partial seizures. Katong tonic-clonic kanang mugahi, tonic is mugahi, tapos pagkahuman clonic ay katong murag magkirig-kirig na siya. Okay? So unlike the hips arrhythmia nga makita sa West syndrome, ang EEG sa atong Lennox-Gastaut syndrome is slow spike and wave pattern. So mas gamay siya ang iyahang wave, mas hinay ang pattern sa pag-produce sa iyahang spike ug sa waves. Kani manggod kay paspas ka, yun yung mountainous, taas siya nga spike. Okay? So prognosis, ang bata nga naay ingani nga syndrome dili matambalan, may persist into adult life, and since this is composed of different types of seizures class kay naay atonic, naapay tonic-clonic, naapay partial seizure, lisod siya tambalan. So kani siya nga syndrome, lisod siya pangitaan og tambal, though lamotrigine can be used for this one. Okay? Questions, class? Wala? So toxicities, we have dizziness, headache, diplopia, and rash or rashes. Mostly sa ato ang mga anti-seizure drugs na agad na siya diplopia. Maapektuhan ng mata ba mag-double vision. Okay? Next, we have the felbamate. Brand name is Felbatol. So kani siya, this is different from the other na mga drugs for epilepsy nato kasi this is more on the blockade of the NMDA. Dili na siya NMDA. NMDA receptor. So N-methyl D-aspartate receptor, which is the receptor of glutamate. So inhibit nato siya para glutamate cannot take its action. Dili siya makakos sa iyahang excitatory na action. But aside from that, it can also potentiate our GABA. So para asa to ang felbamate, pwede siya for partial seizure, pero take note class, third line na lang siya. Dili jud siya drug of choice. And kung naapay, mas reserve kay third line pa man siya, si lamotrigine na jud siya. Gina-reserve nato ni siya sa mga cases na refractory or kanang dili na matablan sa atong first line, sa atong mga drug of choice, or even sa atong mga second line drug. Now, just like lamotrigine, this is also
used for Lennox-Gastaut syndrome. Our problem with felbamate is toxic food siya. It can cause aplastic anemia. Umayon kag aplastic anemia class, baba tanan baba tanan blood cells. Baba ang white blood cells, baba ang red blood cells, baba pud ang platelets. And it can cause injury sa liver. Okay? Kaya pa? O ginhawa sa ta. Lang ha, mangihis at takajot. Okay, so we have the next one, the next drug for our partial and generalized tonic-clonic seizures. We have the gabapentin. So just like the vigabatrin, naapod siya GABA sa iyahang name, which means naapod siya association with GABA. This time, gabapentin is actually an analog mismo of the GABA. So it's an amino acid which is an analog of GABA. So originally, this is being studied as spasmolytic para sa spasm class. But later on, they found out that gabapentin, since it is an analog of GABA, has also an activity for seizure. So we have Neurontin as brand name in the market. So this time, the target is a different ion. Gabapentin targets the calcium channels. So, i-inhibit niya ang calcium channel para walay daghang calcium influx. So, ang result class, pag gamay lang ang imuhang calcium, calcium influx, dili ma-release katong mga neurotransmitters nato na excitatory. So, manda siya class. Ang effect pag ato ang i-inhibit ang voltage-gated calcium channels. Okay, so unsa na mga conditions ang ginagamitan nato og gabapentin? This is just an adjunct. Adjunct ni habutang N. Unsa meaning sa adjunct? Pandugang lang. Meaning dili siya drug of choice, dili siya single drug for seizure, but it's just an additional drug, adjunct drug for partial seizures and generalized tonic-clonic seizures. Though we can also use gabapentin for post-herpetic neuralgia. So katry na mo anang herpes no kanang naay pain nga ma-feel, appeal na sa herpes ang ano, 'di ba? I'm not mistaken, the varicella zoster. So kaning parehas sa zoster class, kanang likos-likos gud nga ilahang ginatawag, di ba? Painful na siya, even kanang imuhang mga blisters diri for not the varicella chickenpox. Katong mga herpes gani class nga diri daghan magsamad-samad and pwede siya painful. So pwede siya gamitan og GABA para sa pain because of the herpes na infection. So that is due also to the inhibition of the excitatory neurotransmitter that may bring pain signals sa brain. Okay? So adverse effects of our gabapentin, we have the somnolence, kanang feeling of kanang luya, feeling of sadness, kananay feeling na nga na ang patient. Then we have dizziness, ataxia again is in coordination sa mga movement, headache, and tremor. Next, pregabalin, which is also very commonly used sa community. Daghan kayo ni siya og kanang nagapalit tung naga-duty pa ko, daghan og nagapalit og pregabalin. So from the name itself, naagihapoy GABA, so associated gihapon siya with GABA. To be exact, just like gabapentin, pregabalin is also another analog of our GABA, and since parehas sila ni gabapentin, parehas gapon sila og mechanism of action, inhibition of the voltage-gated calcium channel para ma-decrease ang pag-produce og excitatory neurotransmitters. So when do we use our pregabalin? Adjunct gihapon siya, just like the gabapentin, pangdungag lang siya for the treatment of partial seizures. Now si gabapentin is used for post-herpetic
neuralgia, but for our class, for our pregabalin, this is used for neuropathic pain. Kanang mga pain sa nerve cells, just like painful diabetic peripheral neuropathy. Kana di ba ang mga diabetic na to nga patient, na sila yung mga pain sa ilahang mga tiil, that is because of the too much sugar in their blood nga makaapekto sa ilahang neurons niya, painful kay na sa ilaha. Now to inhibit the pain signals class, pregabalin can be used. So aside from the painful diabetic peripheral neuropathy, just like the gabapentin, it can be also used for post-herpetic neuralgia. So man akong ginaingon nga pregabalin is widely used in the community kasi dili lang siya para sa seizure, unya kay daghan man taog diabetic class, especially sa Philippines. So katong mga naga-diabetic neuropathy, kanilang ginahatag pregabalin. Okay? So just like the gabapentin, the same lang sila. Og toxicities, mechanism of action toxicities, pareha sila tanan with the gabapentin. Okay? Wala may pangutana, sure na gyud na, basig nakatulog na mo din ha. Sa basig nag-absent seizure, nagtanga na lang akong mga estudyante sa kadaghan sa i-discuss. Mata pa, okay pa ta? Basig natulog na mo. Oh, okay pa di ay. Basig wala la dapat basig lahi pud ng generalized tonic-clonic seizures ni kirig na di ito. Ang ako sigurado murag absent seizure ng uban kanang nagtanga na lang tapos nawala na sa world, wala na nakabalug unsa na ang nahitabo. Murag ana gyud na ang mahitabo pirmi sa mga estudyante. Pero mas daghan ang naga-absent seizure class kanang during the exam. Murag mas daghan ang nag-absent seizure kana mag-proctor gani kag exam karong face to face nga pag-proctor ha. Ano makulit gug tanga ang estudyante tapos unsa na siya. Muna siya ako ang ginaingon nga magdaghan man og absent seizure, nag-absent seizure during exam. Okay? Sige, okay ra. Okay ra, Sarah. Okay? Next. Let's have the lacosamide, brand name in the market, the Vimpat. This is amino acid class na ang iyang structure is related to amino acid na ginastudihan for both pain syndromes and partial seizures. So kana may tag pain syndromes, appeal na rin katong mga diabetic neuropathy, ang post-herpetic neuralgia, kana mga pains class, even trigeminal neuralgia. Kana mga pain syndromes na ang tawag sa ilaha. And effective ni kay tungod sa pag-inhibit sa firing sa neuron. So dili kayo ma-inhibit ang pagdala sa pain signals padulong sa brain and dili na maka-recognize og pain ang atoang brain. So the same mechanism of action enhances low inactivation of the voltage-gated sodium channels, and it may also block effects of the neurotrophins. So neurotrophins are proteins nga gina-release sa ato ang mga neurons, tapos ang ilahang function is maintenance, stimulation of the neurons. So pag i-inhibit nato siya, dili tayo ma-stimulate ang firing sa ato ang neurons. Now, para asa ang atong lacosamide, this is another adjunct. So, human na magtag-discuss sa mga major nato ng mga anti-seizure drugs. So, mga adjunct therapy na lang ni sila, just like the gabapentin and the pregabalin, for partial onset seizures with or without secondary generalizations in patients with epilepsy 16 years and older. So this one, lacosamide is a drug not recommended for children. So dapat 16 years or older atong hatagan ani, mostly for partial onset na mga seizures. Okay? Adverse effect, the same thing, dizziness, headache, nausea, and diplopia. Okay? And then another drug, we have the levetiracetam. Brand name in the market is
Keppra. So this is another drug na very common also in the market. Pag pharmacist, kabalugin na siya. Pag palit na og levetiracetam, pwede siya for seizure. So brand name again is Keppra. This is a piracetam analog. We will have more of the piracetam when we discuss our drug for mga analgesics. Okay? So mechanism of action, this bind selectively sa atong SV2A. SV2A is a synaptic vesicular protein. So man na siya, SV2A, synaptic vesicular protein na siya. And pag mag-bind man dito ang levetiracetam, it will modify the release of glutamate, meaning i-inhibit niya ang release sa glutamate, pero i-enhance niya ang pag-release sa GABA. So para sa class ato ang Keppra or levetiracetam, this is another adjunct. So pandugang lang siya nga treatment for partial seizures both in adult and in children. But aside from the partial seizures, you can also use Keppra or levetiracetam for primary generalized tonic-clonic seizures, and pwede po siya for myoclonic seizures of juvenile myoclonic epilepsy. Pag juvenile gani sa bata na myoclonic seizures. So adverse effects, you still have the somnolence since remember gipadaghan nimo ang GABA, so nag-decrease ang function sa cell mo nang nadyo feeling of somnolence, kana bang feeling of sadness, luya kaayo, kana. And then we have the asthenia. Let me ako ang announce na ko kung tama ba akong ginaisip nga meaning for asthenia. So parehas lang sila, almost the same with the somnolence nga kanaganing na feeling of kapoy, feeling of fatigue, kana or tiredness sa body, weakness, luya. And then ataxia is inhibition, incoordination of the movement. You still have the dizziness most of the time. Pag tambal niya, mag-toxic effect na siya. Agad na siya dizziness. And then we have agitation or anxiety. Okay? Next, we also have the tiagabin. So daghan na sila, no? Though wala na buo ang word nga GABA din ha. But pag tanaw ninyo sa tiagabin class, most likely na gihapon siya association with GABA. So brand name in the market, we have the gabitril. This is a derivative of nipicotic acid class na actually good, design siya to be an inhibitor of the GABA uptake. Okay? So mao jud na ang iyahang design. Pag design sa tambal, ang iyahang supposedly mechanism of action is the inhibition of the GABA uptake. So parehas lang siya mga GABA reuptake ana. Parehas atong serotonin reuptake or kanang norepinephrine reuptake kana bitang neurotransmitter na na-release na tas ibalik siya inside sa cell. So pag nabalik na siya, hindi na mo siya magamit. Doon niya kaysa seizure, kailangan man nato ang GABA. So when they produce the tiagabin, it is rationally designed actually to inhibit the GABA uptake. Mo na siya yung mechanism of action. It blocks the GABA reuptake in the forebrain by selectively blocking the GAT1. So that's the GABA transmitter. Mo na siya ang kanang Mani siya ang transporter, sa GABA. Kaya para mubalik siya, mag-reuptake siya sa sulod sa cell. So this is still an adjunct treatment for partial seizures. So adjunct treatment gihapon. Okay? Sige. So adverse effects, we have minor. Kung kanilang ang na-experience sa patient, it does not really require discontinuation of the drug.
Pwede siya mag-taper og dose, pero kung kanilang okay lang ang patient ani nervousness, dizziness, tremor, difficulty in concentrating, and depression. Pero kapag ang patient will experience excessive confusion, somnolence, tapos naanay incoordination sa movement, that is the time na i-require na ang discontinuation of the therapy with the tiagabine. Okay? So, aside from that, kanila lang na gid ni pag mag-seizure na o mag-psychosis. Okay? Ginhawa sa ta or mag-unsa na lang man taan ni kay murag kayo. We still have 20 minutes. Let's see kung daghan pa ba. Oh, actually daghan pa siya class. Kay hangtod pa ni 115 na slides. Maligo. Maligo ta kay nanatay tubig. Gagaya na pagpangihi na ako kay pandar na ko ang gripo na nagyud siya tubig sa wakas. Makaligo na gyud ko. Unya na lang ako maligo pag man sa tong klase. Nanay kuryente na nasay tubig. Sabi na ko maghangtod unya pa siya kay murag alimuot na kaayo ang world. Asa na ta to pyramid na tano? Sige. Sige, mag-continue na ta. Class, we have the topiramate. The brand name in the market is Topamax. It's a monosaccharide, so sugar siya. This one is an anti-seizure drug. Nga iyahang structure is different from the others because, di ba ang uban kay pattern sa GABA, ila or pattern sa tricyclic antidepressant. But this time, topiramate is actually a monosaccharide na substituted lang. So, sugar siya class na drug. But actually, ang iyahang mechanism of action is the same with the other drugs. Bisag lahi siya og structure, the same mechanism of action. Mag-block lang jud siya firing sa to ang mga neurons, pero this time it's more on the spinal cord. Those spinal cord is still involved in the CNS. Diba? Pag central nervous system, it's the brain and the spinal cord. So it's more on the voltage-gated sodium channels na blockade, and just like the other drugs, it can also potentiate the effect of GABA, and it can depress the excitatory action of kainate on glutamate receptors. So para asa atong topiramate, syempre sa mga seizures gihapon, either partial or generalized tonic-clonic seizures, and pwede po siya sa atong mga syndromes like the West and the Lennox-Gastaut syndrome. So si absent seizures, that's another one kasi generalized seizure man siya. And another thing, that's a board exam question. Topiramate is a drug used for migraine. So, kinsa diri ang naga-experience of migraine class? How will you know, how will you differentiate migraine from a typical headache? Paano? Sige daw. Kinsa din ang naga-migraine? Paano nimo ma-differentiate ang migraine sa typical lang na headache? Any idea? Kaya ang topiramate, ginagamit man nato ni sa migraine. Wala idea. So pag maglabad din yung ulo, labad lang yun ang ulo, sana all. Kasi I have my migraine. I have actually optical migraine. May ugat na gapitik, ga-start sa back sa head ang pain. Any other answers? Wala na ka na lang? Grabe, wala nag-experience of migraine. There is sana all. Ako, high school pa lang, nana ko yung migraine. Nag-suffer juga na mo na nga, I'm not really into chocolate since then kasi kalaban yun na siya sa migraine ang chocolate. And then kalaban ko na, ang pinakakalaban dyan actually sa migraine, pulaw. Una ako, pag kanaganing sa gunson na akong pulaw, sunod-sunod na, kana murag padung na gyud na siya sa migraine. Mo na siya number 1 kalaban niya. Stress, tapos chocolate, tapos kanang mga pagkaon nga daghan og preservatives.
Feeling lang nimo na kay migraine. So how do you differentiate, class? Ang migraine is most of the time unilateral. Kasi meaning nga na half lang sa imong ulo ang nagasakit. So parehas ako, mostly akong migraine is left side. So diri lang na siya. Kani apil akong mata padulong dito. Basta left side lang siya. That's migraine. Basta half lang gani na sa imong ulo ang nagasakit. Migraine na siya, class, ha? Pero ako optical migraine, apil akong mata. Kasi akong mata man gid na siya nagsugod. So unilateral, isa ka part sa brain, sa ulo ang nagasakit. It's more painful than the usual headache, class, ang migraine. Mas painful pa siya. Muna siya basta naga-migraine ko, sakit jud kay na siya. Ako gina siyang ginalagnot akong buhok. Ginaana, ma-relieve man gud siya basta birahon ako akong buhok. Or either ana na ko akong ulo, mawala mo siya sa ginabunggo na akong ulo kay sakit kaayo. And then ang migraine plus naman gud na siya phonophobia. Dili ganahan, I mean musamot na siya kasakit basta saba. Tapos sad sana kanang photo Sa suga, ma'am. yeah, photophobia sa suga. Muna basta naga-migraine ko, magkulong dapat ko ana sa kwarto. Kalong tanan suga, tas dapat walay saba. Kanya akong problema man good, kanang basta usual headache lang man good kay kanang pag matulog ka, ma-relieve ka. Ang migraine man good kay di ka katulog. Sa kasakit di ka katulog, hilak na kadugayan sa kasakit niya, di pagyug ka makatulog. Ya pag makatulog na ka, kana ganing natulog ka nga na feel gihapon nimo ang pain. Mo na siya akong problem jud with migraine. Mo na siya, ha. O napod time nga kanang naay mo pitik-pitik sa akong ulo nga ugat. Labi na pagbirahon ako, ma-feel na ko nagapitik-pitik na ugat. Yeah, and then unlike kanang mga usual headache, ang migraine is pwede siya mag-last even how many days. Na pagkaugma, sakit gyapon imong ulo. Sakit gyapon ang 1/2 sa imong ulo, wala gihapon siya nawala. Kana ma-relieve jud na siya basta bangga na ko ang ulo. So, kana siya ang sakit sa ulo, class, nga dili na ko kaya, dili mo inom og tambal. So, it's either mo inom kog paracetamol. Choosy pa jud kay kog paracetamol. Di mo ko tablan ba, you just sick. It's either Alvedon or other na mga paracetamol. Pero kung dili na gyud magkaya sa paracetamol, palaban na jud kog saridon na class. Mo jud na ako ang labi na basta daghan kay kog himon tas gisabayan og migraine. So si topiramate man good, ano siya, remember ang iyahang mechanism of action is on the action potential. Sa migraine, involved gihapon ang action potential. So naay stretching of your neurons man good. Ang actually ang sa migraine man good, class, ang nahitabo gyud din, ha. Let me write. Ang nahitabo gyud sa migraine, naana siya vasoconstriction. Mo-constrict ang blood vessel sa ulo. Tapos that will be the time nga ma-feel nimo ang aura. So daghan og mga tao, class, nga nay aura ilahang migraine. Kana bitong wala pa ang sakit sa ulo, pero kabalo na ka nga murag mag-migraine na gyud ka padulong. So naay aura ang migraine, class. Sa uban na sila makita ng mga stars, mga stars. Na sila makita ng mga lights or unsa ba na. Ako kay unsa ba ako aura sa migraine? Basta napod ko pala tandaan nga murag padulong nako sa akong migraine, naglabo akong mata niya, masugod na dai na diri, sakit. Pero ako gina-sinusitis. Yeah, sa akong mata lang na siya hangtod mosaka na siya dito sa akong ulo. So during that time naga-vasoconstriction na siya. Tapos pagkahuman sa vasoconstriction na ay rebound nga vasodilation. Pag mayroon kag rebound, naaga ni na term nga rebound, na sobra pa na siya sa usual nga vasodilation, okay? Na ay rebound vasodilation, nga pag-dilate man gud sa blood vessels, class, pag-dilate sa blood vessels dinhi ma-stretch man gud ang mga pain receptors nga nakapalibot. So na-stretch ang pain receptors kay nag-dilate ang mga blood vessels. Mao na nga sakit imong ulo. Mo na siya ang sa migraine. Ang usual nga headache man good, class, mo diretso na siya og
vasodilation. Di na siya moagi ani og vasoconstriction, so wala na siya aura. And vasodilation lang gid na siya, dili rebound ha, so the usual vasodilation na siya. So pag dilate ana, that's the same thing, ma-stretch ang mga pain receptors mo na sakit imong ulo. Kanilang kay grabe nga pag stretch bitaw mo na sakit kayo. And pag stretch ana, kaning mga pain receptors will give pain signals dito sa imuhang brain para ma-recognize na siya sa imuhang brain nga sakit day siya kay nakaabot na ang pain signals dito. So muna ang trabaho sa mga anti-seizure drugs nga pwede gamiton for pain syndromes, and then kaning topiramate pero pwede siya sa migraine kasi ginablock niya ang kanang mga pain signals. Appeal ang pain signals sa kay kanang mingon kag firing sa neurons, signals man na, impulses man na nga messages nga ginapasa-pasa from one neuron to another. Kani pain signals, pain ang iyahang message nga ginadala. So pwede siya i-inhibit sa ato ang topiramate. Okay, mana pwede siya sa migraine. Wala pa akong katry ani, wala ko niabot sa case nga grabe ka severe nga migraine nga niabot na jud na magamit kog topiramate. Wala. Kasi from the time nga na nakabalo ko nga na ako'y migraine, ginaiwasan ako ang mga bagay, mga pagkaon na kalaban sa migraine. So as much as possible, dili ko gusto magpulaw. So dili lang siya taman sa kanang isa ka pulaw lang ha. Pag na siya kanang successive na pulaw sunod-sunod, mana na mag-migraine ko. Ginaiwasan ko na siya. Tapos kanang chocolate, mga pagkaon nga daghan og preservatives, hotdog, canned goods, mga tocino, chorizo, mga instant na mga pagkaon, daghan og preservatives, ginaiwasan ko na siya. Yeah, MSG. And then diri sa among balay ever since class pila na katuig, elementary pa siguro ko, wala jud mi diri MSG. Dili na siya uso diri sa among balay. So ang among condiments, asin, toyo, suka, suka sa condiments. Mga sauce na mo din ha, wala mi MSG. Wala pa mi nagagamit og magic sarap o unsa pa ng mga pinapangdugang-dugang sa pagkaon para mulami. Wala. Ginaiwasan ko na. Pero actually sa ba ko last migraine after my compre exam sa PhD last Saturday. Itong niaging Saturday ba? Yeah, itong niaging Saturday. Kanang na-stress kay ko sa ako ang PhD, kulang kog tulog kay nag-study pa man ko, grabe na akong study, dugay naman ko wala nag-study nga kanang grabe jud na stinadihay na magpulaw yun sa pag-study. So nag-study ko, ambot na sa akong oras na tulog, tapos pag alas 8 nag-compre exam, taas kay mong compre exam, essay tanan, sige sulat, sige isip, sakit kay akong kamot nga pagkahuman, pulaw, plus stress, plus anxiety pa jud kay dugay kay ko na human. Pero pag ako, normal na siya sa ako actually, na pag mag-exam ko, ako gid ang pinaka-last na human. Yan na pressure naman ko kay karang daghan pagud ang time niya, human na silang tanan, dili jud ako kaya mag-exam og ingana. So na pressure na ko, grabe akong stress pagkahuman, migraine dayon. Mana siya. Na akong last nga migraine. So wala na ko nahimo after that. Ano siyang reason ko do pa ko nakasugod sa inyong grado. Na kay grabe ang migraine. Ang patis is just fish sauce, diba? Pero I don't know kung naba na siya MSG. dili ko familiar with patis. Yeah, grade na. Ako gipost. Overwhelmed ko sa ako ang grabe nga migraine pagdawat na ako sa ako ang grado kay wala lang, overwhelmed lang ko. Dapat ay justice sa akong migraine no kay kapoy bayak kay to sakit akong ulo. Ano to siya? Advanced Pharmaceutical Chemistry. Okay? Pero na ako yung estudyante class sa una. Pharmacist na siya karon. Kanang grabe jud siya mag-migraine. Iyang aura grabe murag na pa siya dado siya makita ng mga stars tapos mag-migraine na siya dayon. Yung magsige na din siya suka. Sige siya suka ako wala pa ko niabutan ng time na magsuka ko sa akong migraine. Mo to siya class kay nagatupiramate jud siya. And then actually pag na kay migraine, dili nimo na siya kanang pasagdan lang. So mo na nga iwasan gyud nimo ang mga bagay, mga pagkaon nga kalaban sa migraine.
Kaya pag na kaya migraine class, pwede man gud na siya mauwi into brain tumor. So muna nga kailangan jud nimo siya dili nimo siya kanang pasagdan. Ha? Oo, madugangan pa jud ang proctor nga mag-update from time to time. Muna pag mag-proctor ko sa inyo exam, sagdan ta mo kung moingon nagpasa na mo di magpasa na mo. Di ko ganahan anang 1 hour left maglagot jud ko ana kasi it can add to the pressure sa estudyante. Activities. Wala pa akong katrya ng mag-migraine nga nagsuka. Magsamot kag kara-kara mo na nga pag napahalo na natamo nga sa inyong exam, mag-off na ko sa akong cam. Kaya di na ko gusto magsamok sa inyo ha. Unless na lang og naamoy concerns, mabrik ko ulit sa akong cam, mag-istorya ta. Pero the rest kung wala mo'y concerns, ida ta mo hilabtan. Kaya kung the more nga masik kong istorya, the more nga dili mo pa concentrate sa inyong exam. Okay? Activities nga kalaban sa migraine, pulaw yun na siya Jessa. Wala na gilain, pulaw. So man nga dili magsigig pulaw class. As much as possible, kumpletuhon ninyo inyong tulog. Okay? So adverse effects, the same thing. We still have the somnolence, fatigue, dizziness, cognitive slowing, paresthesias, nervousness, and confusion. Slow down good class kay. Mag-inhibit ba yan yung firing sa neurons? Magpadaghan og GABA. Wala akong problema katong sa ako ang nephew nga accelerated na nung siya niya. Nagkaroon siya absence seizure. Pag human niya sa iyahang treatment, nag-slow down jud iyahang cognitive ability. Na. Do kaya gihapon niya karon pero natanggal na siya sa honor pero na-accelerate na siya nag-slow down lang. Paresthesias is still neuropathy ka ng recognized tingling sensation nga ginatusok-tusok kung sa Bisaya pa mo si tawag na to na kanang nagbiring gani imong kamot imong tiil. That's paresthesias. Then we have nervousness and confusion. Acute myopia. Myopia is nearsightedness. Then we have glaucoma. And then remember, topiramate class is teratogenic. Pag mayroon kag teratogenic, it's contraindicated to pregnant women kay it is toxic to the fetus. Okay? And urolithiasis. Urolithiasis is the formation of kidney stones. Formation of kidney stones na siya. Wait lang, oras na. It's 2:58. So tomorrow, mag-continue ta with the zonisamide. Ayan, hangtod sa end. Or i-end na, ako na lang kaning humanon hangtod rufinamide, no? Kaya para tomorrow, mag-concentrate ta sa drugs used in generalized seizure. So ang zonisamide, ako na rin siya. Ang zonisamide class, this is another drug, pero take note, this is a sulfonamide derivative. Kung si sa topiramate monosaccharide kani zonisamide sulfonamide derivative siya, but the mechanism of action is the same thing, the blockade of the voltage gated sodium channels. Para gihapon for partial and generalized tonic-clonic seizures. May additional lang, infantile spasm and myoclonus. So that is, myoclonus is another type of seizure na katong nabitaw, jerking, kanang kalit lang og contract imuhang muscles. Adverse effects, the same thing, drowsiness, cognitive impairment, and mga skin diseases or mga potentially serious skin rashes. And then we have the last one, rufinamide, which is a new triazole derivative na with little similarity to other anti-seizure drugs. So triazole jud siya. Just like our antifungal triazoles beto sila ang iyang structure pero niya little lang iyang similarity for anti-seizure drugs, but nevertheless bisag gamay lang iyang similarity with other anti-seizure drugs, rufinamide is approved for the Lennox-Gastaut syndrome katong sa bata bitaw na kanang it is composed of different types of seizures na ay atonic, tonic, clonic, myoclonic na mga seizures or apil pa gani ang absence sa Lennox-Gastaut syndrome. Na siya, lisod ni siya tambalan kay daghan klase-klaseng seizure sa isa ka patient. So, syndrome.
That is rufinamide. So tomorrow, we will concentrate with the drugs used in generalized seizures. Kay katumanggo, gikan kay phenytoin hangtod kay rufinamide, ano to sila? Kani sila para sila sa either partial or generalized tonic-clonic seizure. So generalized seizures tomorrow, humano nato na siya, and I believe I still have so much time to tomorrow. So I think magsugod ko sa anesthetics. So I'll just review kung mauna ba ko sa